Good morning! So today's video, itutur ko kayo dito sa aming lugar dahil sobrang ganda ng FOGS. Yan guys, ito yung lugar namin. Yan, ito yung lugar namin guys. Yan, napaka-aliwalas ng FOGS namin guys. Diba guys, ang ganda. Ang kapal-kapal ng bags. Ito yun sa aming kapal. So yan guys, sa aming kapal-kapal ng bags. Wow! Yan. Ito naman yung sa amin. Yan. Ang kapal-kapal ng FOGS ito guys. At saka sobrang lamig. Kailangan mag-aircon kasi sa FOGS pa lang malamigin ka na. So yun guys, diba kapal-kapal lang kami sa amin. Makikita mo talaga yung probinsyang probinsya. Napakagandang FOGS. Wow! So that's it for today's guys. That's it for the video. Thank you for watching guys, and bye bye. Yeah.